Kaya mo, kaya ko. Matutunan ng math. Kaya mo, kaya ko. Mag-usap, magsikap. Isip plus tsaka equals MathDali. Ano nga bang tinatawag na listing method sa paghahanap ng greatest common factor? Subukan nating gamitin. Iggy boy, heto na ang mga beads na nahanap ko. 24 blue beads at 36 red beads. Wow, George! Maraming salamat! Tamang-tama yan sa paggawa ko ng kwintas. Ilang kayang kwintas ang pinakamarami kong magagawa kung gusto ko pare-pareho ang bilang ng red beads at ang bilang ng blue beads? Kailangan nating hanapin ang greatest common factor dahil pinakamaraming kwintas ang gusto nating magawa. Ang gagamitin natin ay ang listing method. Paano ba ginagawa ang listing method? Ilista muna natin ang factors ng 24. Para mahanap ang mga ito, anong-anong mga numbers ang pwedeng i-multiply para maging 24? Ito ay ang mga 1 times 24, 2 times 12, 3 times 8, at 4 times 6. Ang factors ng 24 ay 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, at 24. Tapos, ilista din natin ang factors ng 36. 1, 2, 3, 4, 6, 9, 12, 18, 36. Paghambingin. Ano ang magkakaparehong factors? 1, 2, 3, 4, 6, at 12. Ano ang pinakamalaking magkatulad na factor o greatest common factor? 12 na kwintas ang pwede nating gawin gamit ang parehong blue at red beads. Oh! 2 blue beads at 3 red beads sa isang kwintas. Wow! Ang ganda! Malaking tulong yung listing method mo. Oo nga, akin na lang yan. O sige, kabit natin. Dali. Try natin. Kasya ba? Oo, kasya yan. Oo, di ba? Choker! Choker.